Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Metro Mega Manila, Philippines Standard Time. It is now 32 minutes after 6 o'clock. How are you doing? Kamusta ang biyahe? Hope you guys all having a great time, okay? Don't worry, I got all the biggest hits right here para po sa inyo to revive you up. Parang ano lang yan eh. Parang ito ang programa na nagma-mouth-to-mouth resuscitation. O, pag kulang ka na ng powers, pag kulang ka na ng hininga, kami ang bubuga sa'yo. Ay, Duday! Teka lang, Duday, may nagpapabati sa'yo. Batiin mo na lang daw muna. Okay, go, Duday. Para batiin mo na. Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Uncle Diego, bago ko batiin yung pinapabati mo, babatiin ko muna si Tita Mayet de la Rosa na nakikinig sa atin. Tita Mayet, baka may pwede kang kwentas na donut dyan. Teka lang, Duday. Anong kwentas na sinasabi mo? Eh, siyempre, Uncle Diego, yung donut na gold. Pambira. O sige na, bati na! Okay po, binabati ko lang po kay Uncle Joven Piga. Magandang hapon po, Uncle Joven. I love you. Ay, nako, umiksi ng batang makulitang. O sige na, eto na. Logican na natin to. Pag-usapan na natin to. Kasambahay na nanalo sa loto ng 4.5 million pesos. Wow! Naglaho agad na parang bula ang napanalunan dahil nang makuha daw ang pera, namigay ka agad ng balato. Oh no! Almost kalahating milyon ang binigay na balato. Tapos pa na-travel nila abroad hanggang sa nagulat na lang sila. Paubos na yung pera. Tang, logican na natin to, Tang, para matapos na. Ay, sige. Logican mo na yan para maimasmasan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo. Logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards ang tawag dito sa mga taong ganito. Kumpara sa amin, sa mga Ilonggo, daw dahak-dahak mo. Masyadong nabulag sa biyayang natanggap, hindi pinag-isipan ng mabuti, naging impulsive spender. Now, eto mga kabisyo, ano nga ba ang tumatakbo sa utak ng isang taong impulsive spender? Well, there are several reasons why some people who win large amounts of money through the lottery might spend impulsively. Unang-una po dyan is lack of financial literacy. Maraming tao po ang kulang sa basic financial education, which includes, of course, knowledge about budgeting, investing, and managing money. Pangalawa, pressure from others. Karamihan po sa mga nanalo po sa loto o kung ano man ay nakaka-experience po ng pressure from family, friends, or acquaintances who may have expectations or demands for financial assistance. Ito na yung humihingi ng balato. Diba? May mga individual po na naturally inclined toward instant gratification naman. O halimbawa, nanalo ka pustahan nyo ng kumpare mo sa larong basketball. Dahil gusto mo ng instant gratification, nagpainom ka. Pag uwi mo sa bahay ninyo, sabi mo, hala, bakit madilim na yung bahay namin? Yun pala, nakalimutan mo, hindi ka nakapagbayad sa Meralco. Pagpuli mo,
Gimpakdol ka pa sa asawa mo. No. Nan, sige! Instant gratification pa more! Diba, pag sinabi natin instant gratification, you are seeking for immediate pleasure. O, diba? Sige ka pa? Aragoy! Malooy ka. Metro Manila, it is now 37 minutes after 6 o'clock. You still got me. My name is Diego Bandido, together with the group Tanghenyo and Duday, right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Sasakyan sikat, basta't love